May sayuti nga ulit kami for today's video. Dumaan nga yung tito ko at kinuha niya nga yung pasayan niya from Carayan, Amburayan. Siyempre may paabasto rin siya sa aming sayuti at napakalaking rabong. Ay na po, ito na yung hinihiling ko for today's video. Charis. Sa katunayan nga nagmumukha nga kaming rabong ng asawa ko. Charis. Mabuti nga lang at malambot kahit napakalaki. Ngamne, dito yung sayuti ang dami-dami. Eto nga't may buto na rin, pwedeng-pwede na nga siyang ipantanim. Ngamne, wala kaming taniman dito kaya uulamin namin yan. Charis. O, diba, makakatipid na naman kami ng gulay pang isang linggo. Puro na lang kami labong at sayuti ng isang linggo. Ganern. Iluluto ko ng sayuti with sardinas, ginisang sayuti with itlog, ganern. Labong naman gagawa ako ng atsara, dinengdeng na labong with bangus, and saluyot. At syempre mag-adobo din ako ng labong, ganern. O, diba, probinsya ng ang alam kong mga luto. Charis. Ay na po, isa nga rin akong maarte pagdating sa pagbabalat ng sayote. Ang hirap-hirap kayang tanggalin yung dagta ng sayote sa kamay kahit na maglaba ka mahirap tanggalin. Kaya naman for the supot ang kamay ang person at walang dagta ng sayote. O diba, para-paraan lang pag wala tayong gloves. Ito nga't ini-slice ko na nga pang ukoy kaso nga lang naalala ko meron nga pala akong gap-gapan. Gapan or agap ang tawag namin sa grater or kudkuran sa Tagalog, ganun. So ito na nga yung aking grater na napakalaki ay naapo. Pinabili ko nga ito sa kapatid ko at sinabi ko nga pang cheese lamang kaso nga lang ito naman yung binili niya. So para mas madali ang buhay at hindi na nga akong mahirapan sa pagchachap, ito na nga lang yung gamitin ko o jiba. Perfect, maninipis pa yung slice. Pero kapag sa probinsya, iba yung style ng kudkuran namin doon. Handmade yung kudkuran namin doon, yung yero. Butas-butasan nila gamit ang martilyo at pako, ganun. So ito nga ang pagluluto ko ng ukoy ay pinag-aralan ko nga sa UB2. So alam nyo naman, may UB2 University para sa pagluluto. Kaya naman ito yung ingredients ko, may asin, paminta, pampasarap, cornstarch, harina. Siyempre may itlog din, ganun. At dinagdagan ko nga lang ng crispy fry para naman maiba ang lasa. Charis. Mas masarap yung lasa, ganun, kasi may garlic na din. Siyempre lalagyan din ng sibuyas para maganda ang kulay. Kaya naman pinaghalo-halo ko na nga lahat yung ingredients. And siyempre for the tansyameter na lang din ako dahil magkakaiba naman tayo ng panlasa. Ang importante naman doon yung maluluto mo masarap, 'di ba? Sa panahon nga natin ngayon, kahit na hindi mo alam lutuin ay pwedeng-pwede mo nang pag-aralan sa YouTube. I-search mo nga lang at kumpletuhin mo lang yung ingredients at pwedeng-pwede mo nang pag-aralang lutuin, 'di ba? So pinadali na ang buhay ngayon, hindi mo na kailangang mag-aral pa sa University of Culinary, ganun. Basta maging madiskarte lang talaga tayo at lahat ng gusto nating gawin ay magagawa natin. Dahil nga nilagay ko na lahat ng ricados, ito nga't halu-haluin ko na nga rin. Siyempre, huwag kakalimutan ang itlog para hindi dry. Ay naapo, maging kasing dry mo na lang ba kapag walang itlog? Charis. So ito nga't ready to cook na ang aking ukoy. Kaya naman, kung kagaya kita na hindi marunong magluto, ay naapo, mag-search ka lang sa YouTube. Lalong-lalo na kapag may asawa ka na, kailangan mong matutong magluto. O ano na lang ipapakain mo nga pag hindi ka marunong magluto, 'di ba? Ika nga kung hindi man tayo magiging expert sa pagluluto, pero at least marunong tayong magluto. Ika nga sa kasabihan, the way to man's heart is through his stomach. Diba? Tama ba ako? Kung mali, pakikurik na lang. Charis. So ito nga, nag-first try nga muna ako para matikman ni daddy kung tama yung lasa. May adjust ko pa nga bago ko lutuhin lahat. And so far, so good. Okay na daw sa kanya yung lasa. Kaya naman, for the go na nga rin ako at prinito ko na nga rin lahat. Ganun. Sa katunayan nga, pang merienda nga sana namin to. Kaso nga lang, dahil nga late na akong nakaluto, ay pinang-ulam na nga namin. O, diba? Tipid match. Yung merienda, naging ulam na lang. Pero sa katunayan nga, si daddy na nga lang din yung nag-request na ipang-ulam na nga namin dahil nga masarap. Hindi ko na nga rin maalala kung kailan yung huling merienda ko ng ukoy. Bihira na nga rin kasi ako makasalubong ng mga nagbebenta ng ukoy dun sa may palengke. Kaya naman, thanks God, may unli ukoy kami for today's video. Siyempre, ang sarap kaya nito, isawsaw sa suka. Alam ko yung mga makaka-relate nito, yung mga kagaya kong batang 90s. Ganun. Ngayon, bihira na yata yung nagbebenta ng ukoy. Kaya naman, kung gusto mo talagang makatikim ng ukoy ngayon, kailangan ikaw na yung magluto ng sarili mong ukoy, ganun. So ito nga't nakaluto na nga rin ako, kaya naman gumawa rin ako ng sawsawan. Siyempre, ang perfect na sawsawan nito ay ito ngang sibuyas, suka at paminta. Ay naapo,
perfect. Ito nga't hindi na nga makapagpigil itong aking asawa kaya ayan, tinikman na nga niya. Puro nagimas na nga lang yung sinasabi niya dyan ay naapo. Kasing imas ko na daw, charis. Alam nyo ba yung naimas in Tagalog, yun yung masarap, ganun. Pero kapag sinabing nagimas kan mayang ay naapo, iba na yun. So, ito na nga ang aking ukoy for today's video. Kuha na kayo at kain tayo. Thank you so much Lord sa blessing. At ang ulam naman ni Arkedandan for today's video ay prinitong tilapia. Tignan nyo itong labong, napakalaki, 'di ba? At dahil nga wala akong kutsilyo dito na pangtadtad, charis. Pangtadtad talaga, ano yun, pagkain ng baboy? Yung pangtadtad ay pang-chop sa Tagalog. So, dahil nga wala akong kutsilyo na pang-chop, ito na nga ring grater ang pang-chop ko. O, diba? Pinadali ang buhay. Mabuti na lang talaga at malambot itong labong kaya naman caring-carry. So, yan ha, kung wala rin kayong pang-chop ng labong, pwedeng-pwede nyong gamitin ang grater. Basta yung malalaki ang butas. Ganun. At ganito nga rin ang buhay. Huwag gawing lahat komplikado. Kung may paraan para mapadali ang buhay, ay bay gawin natin, diba? Ang importante ngay wala tayong naaapakang tao at kumakapit lang tayo sa Panginoon at lahat ng mahirap ay gumagaan. Ganun. Kailangan lang nating dumiskarte at matuto para hindi lahat ay komplikado. Kaya naman kung ikaw na nanonood ay nahihirapan din sa buhay, laban lang, kapit lang, kaya mo yan. Kaya naman kumuha ka na lang din ng kanin dyan at kain tayo. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much Lord. Let's eat.